Nahihiyang pakita mo yung huli nila. Ang dami mga choy, grabe oh. Ba't nahiya ka? Sisikat ka na nga eh. Basag yung ano mo ah. Good morning mga kachoy. Sama tayo sa mga grupo mga kachoy. Magbabaring kami. Yan na sila mga kachoy oh. Inaayos na yung lambat. Ilog lang na ulit oh. Walang iba. Nakaisa ka lang. Linis lang muna, linis mga kachoy. Ano? Ayan, pangalawang area. Ganyan mo lang sila mga kachoy kasi ano, dinilinis pa. Hindi tayo nakasama sa unang ano, area. Yan, tara mga kachoy. Yung pamangkin ko si ano, Panggor, nakadalawa na rin. Doon pala tayo mga kachoy sa kabila. Saan ba banda? Yun sa dati. Yan mga kachoy, tinatawid na yung ayuda ulit. What? Sa kabila. Ayun na pala si Bayan, doon na. Naghihintay na ng ayuda. Jokes lang mga kachoy. Nakadali ka din? Wala? Wala. Ay ay. Ngayon dito ako kuha. Mukhang nabawi ang kata. Akin ngayon. Ay. Yan mga kachoy, iniikutan na. Sarap sana ma-experience yung ganyan. Kaso wala akong pana mga kachoy. Oh no. Mga kachoy, mga dito. Tapos Arya! Murami! ginagawa. Sisid na. Ay, so kakaibang ano to. Sana magustuhan to nyo mga kachoy. Itong content natin tong ano, pamamana. Gagaling kasi yung mga kachoy. Ayun o. Yaw! Damihan mo! Alas man ang bunga mo ha. Panggor, iuli mo malaki ah. Iregalo ko kay Lola. Ang galing. Sayang. Tayo nakasama. Yung kasi yung ano mga tayo, sigurado yan dyan mga tayo. Kasi sa ilalim ng ano kawayan, tapos water lily. Tapos meron pang ano kahoy na ano na nabubulok na sa ilalim. Ayun, sigurado mga tayo. Paano masabi? Diyan nayari yung 3 kilo na karpa. Di totoo yan. Bola lang yan. Sana may lamig ko sa mga tayo. Dito lang tayo mga tayo. Tayo, hindi tayo nakasama. Ay, nakayari na ata yung isa. Ayan. Oh, sinisisid niya mga tayo. Meron! May nakuha ka na? Ay, batay tayo dyan. Pumutok na si Panggor oh. Ikinasan niya na ulit. May pinutukan na yun. Ayun, si ano rin, pumutok na rin. Gakasa na ulit oh. Di siguro tinamaan. Ay, mayroon na! Nakayari na pa de! Yan! Yay! Nakayari si Pading ano. Pading Mike. Nakadali na si Pading Mike. Ayun. Malaki-laki. Ah, ang dami na kagad. Diyan marami oh, doon. Hanggang doon yung lambat to. Ba pa lang si Pading doon mga tayo. Wala na, ubos na yan. Hindi natin mga tayo ano, ayaw nila ipakita. So surprise daw tayo mamaya. Di totoo yan. Bola lang yan. Ayaw nila ipakita yung mga uli. Mga tayo sa tulay. Malapit kami sa tulay ng ano, Dilape. Kali na naman si ano? Ay, si Mike ulit. Boh. Galing naman yun. Parang silang nanama dyan ah. Si Pading Mike na naman nakayari ka choy. Oh. Mayroon na naman nadali oh. Oh. Ah, tinutusok na. Ah, kasana ulit.
Maglangwid ako kay Baday. Ergan. Swerte ata talaga yan. May anting-anting ata yung mga katoy. Yung iba ayaw pakita eh. Mandi dito ako, mandi. Ayaw pakita yung huli. Ayaw umalis sila dyan sa party 9. Siguro marami dyan. Ayaw umalis sila dyan sa ano yan. Pasensya na kayo may maingay makati. Yung turotot. Natikran. Sabay pisa. Gusto ko marigas sa pangalan. Si Padi, si Panggor dapat nahiwalay si Panggor. Paano naman si Dondonay? Bukan dumayb na. Daming karpa dito mga katoy. Medyo tumaas yung tubig. Hirap na. Ang lamig kasi ng tubig mga katoy. Tapos ano pa? Lalim pa. Hindi na ako mga katoy lumuson kasi baka dyan ako abutan na. Di ako abutan ng New Year. Hindi pala mga katoy, hindi umubra yung hose ko mga katoy. Kailangan talaga pala compressor daw. Tinisting ko kahapon mga katoy. Muntik pa akong malunod. Nasipsip ko yung tubig. Gora no, uda. Maloyang pumana. Oy, mayroon na naman doon. Si Sayad to pay. Si Bit Abinito. Si pa. Ay si Pinito, matindi. Nakayari si Pinito. Karpa. Uy, sarap yan. Siyang ganito, siyang buwan. Malaki. Ginakabaw dito. Tumaas kasi pa yung ano no. Oo, malami. Tumaas kasi tong tubig. Tumaas yung isang tao. Laki ng mga karpa din pinila. Ay, dito po sa kabila. Update na lang daw tayo mga katoy sa huli nila. Dagdag pagod pa yung mga katoy pag itataas nila kasi lumalangoy ka eh. Mahirapan pa yun sila. May umurong na mga katoy, may di kanaya yung lamig. Sobrang lamig kasi grabe. Oh. Sino yun bay? Adto ah. Anak ni Benito. Ay, anak ni Benito. Hindi kinaya yung lamig. Manipis kasi katawan eh. Parang katawan ko rin manipis. Ano mo na? Ang bigyan dyan. Cool pala ni Kadoy ay. Kita, yan mo. Akala ko, ano-ano ka lang dun sa ano. Sabi ko, walang nagtatambay ka lang. Nakarami ka na pala. Nakatali mga di sa ano. Sa baywang niya oh. Ano siguro yan? Grabe oh. Ay, lalaki pati. Surprise tayo dun ah. Malamang yung mga yun, nakarami dun yung mga yun. Kaya pala yan itali sa ilalim din? Oh. Kala mo, walang nakukuha. Ayan si Pai ano. Pai Kondo. Kamo walang nakukuha isda. Oo. Ay yung kabataan mo Pai? Oo. Binuway ko sa mga anak ko. Sa mga anak niyo. Merang grabe. Ang dami yan doy ah. Pabaklon mo ako. Ang dami mga tayo. Makalbako kayo ng tilapia, 160. Bumarag ba? Ang laki itong isa oh. Grabe ay Diyos ko. Ay kapiganan pati. Oh. Ito yun. Pwede ano? May pangpudog tayo yan mamaya. Baka mamaya wala. Puro naman tayo atas niyan. No. Sawa na sa atas mga tayo. Ang sarap ng atas mga tayo pagka ano. Yung puyo. Iprito. Ang sarap. Ano yan? Pwede? Nakadakol? Zero.
Meron din palang nasisiro dyan. Pagka malas-malas. Pag malas-malas din, may malas din pala dyan. Malapit ngayon sa Tilaos pa. Niloloko lang tayo nito eh. Hindi masisiro pa din. Ay mga kachoy, kasi ito yung ano eh. Oh! Grabe! Napuno! Napuno yung baywang mga kachoy. Meron ba dun sa kabila oh? Kala ko zero. Nakita yung sabi nila. Grabe, lalaki. Lalaki na wala ni Pading Benito mga kachoy. Ayun na sa dani. Lalaki oh. Putol pa di? Yung ano mo? Naputol? Tali? Naputol mga kachoy. Nakadali rin pala si Dindin mga kachoy oh. Yan mga kachoy, patawid na yung mga grupo. Titingnan natin kung mga nahuli nila. 6 na yung sumurrender mga kachoy. Nakaisa ka lang. Wala, nakadalawa ka lang dyan. Dalawa lang si Pang-Urong mga kachoy. Ito malaki, marami-rami ito eh. Lang nandun yan sa ilalim ng tubig eh. Si Dindin pala to, nakailang ka din? 4 lang doon. Ayos, ang dami rin oh, mga kachoy. Sus. Panalong panalo. Yan mga kachoy oh. Naka-4 din sa spot na yun mga kachoy, si Dindin. Kanina wala. Di ka kasama doon sa unang ano, area? Ay, 0 ka doon? 0? Ngayon naka-4 ka. Bawi yung unang area nila pala. Si Bayaw, tingnan natin. Oy, andyan na. Nakailan? Ayun si Bayaw mga kachoy. Tikduwa na naman kita dyan. Walang iba nagpakita eh. Ayun. Okay na, naka-4 din. Malalaki rin mga kachoy oh. Kuya, pinili mo yung mga dako. Pinili mo talaga malalaki ah. Tikduwa na naman kita dyan. Ayan ah. Umuwi na yung ibang grupo mga kachoy. Barang yung bida, pala magpaiso. Kaya makarima. Yung nakapatusok ko diyan. Kaapat si Bayaw. Diyan sanan. Hindi makatulog kay Bar. Ayan mga kachoy oh. Alin mo sa nasumbilin sa itaas mo. Hindi mo na pag-ibado Yan. Yan. Yun. Ginagawa mo. Nahihiyang pagkita mga kachoy yung huli nila. Ang dami mga kachoy, grabe oh. Ba't nahiya ka? Sisikat ka na nga eh. Basag na yung ano mo ah. Ayan mga kachoy, nakadali na naman tayo ng karpa mga kachoy. Yun. Daming karpa dito mga kachoy, sa ilog. Tatanggal na yung lambat mga kachoy. Mukhang wala na kuha yung lambat. At tayong contribution sa kaira mga kachoy. Sabay-sabay lang tayo maglinis. Walang nakuha noon to. Walang nawari. Lalapit na mga kachoy.